Kabanata 4831 Ang lakas ni Yeloudi ay napakabangis, yes, na makikita sa katotohanan na maaari siyang maging pinuno ng angkan ng Qingmang. Sa sandaling ito, siya ay galit na galit, at ang kanyang mga mata ay nagniningning sa galit mula kay Qin Qi. Sa kanyang mga mata, siya ay isang makasarili na tao, at ang mga tao mula sa angkan ng Qingmang ay talagang naniniwala sa kanya. Maaari siyang mamatay, ngunit hindi siya dapat dumanas ng gayong insulto. Isa lamang itong nakamamatay na suntok. Maaaring mamatay si Yellow Udi, wala siyang pakialam, basta't matutulungan niya ang mga tao ng angkan ng Chingmang na alisin ang sumpa, ngunit hindi ngayon. Kung mamamatay siya ngayon, ito ay walang kabuluhan, at gagawin din itong mga taksil na tulad ni Qin Shi, ang lahat ng miyembro ng kanyang angkan ng Mang ay dinala na sa kailaliman ng Abi Impierno. Imposibleng umalis dito ng buhay. Kung ang buong hukbo ay nalipol, sino ang makapagliligtas sa angkan ng Ching Mang? Sa oras na ito, inilagay ni Yelu ang kanyang pag-asa kay Jiang Chen. Pagamat hindi niya alam kung matutulungan sila ni Jiang Chen, hindi bababa sa taong ito na hindi hahayaang mamatay ang kanyang mga tao, hindi malito ang publiko sa mga masasamang salita, at hindi maglilito, tama at mali. Ngayon ay nagsisi na siya ng kaunti. Bakit niya pinaniwalaan ang bastard na ito noong una? Napakawalang galang niya sa buhay ng tao at hindi niya itinuring ang mga miyembro ng Qingmang clan bilang mga tao. Sa pagharap sa epekto ng kamatayan ni Yellow Uli, hindi naglakas loob si Qin Shi Qi na maliitin siya. Kung tutusin, siya ang pinuno ng angkan. Pagamat na bigo siyang makalusot sa kalahating hakbang na antas ng nebula, ang kanyang akumulasyon sa paglipas ng mga taon ay hindi dapat maliitin. Ang dalawang lalaki ay nasangkot sa isang buhay at kamatayang labanan at naglunsad ng isang nakamamatay na pag-atake. Ancestor Jiang Chen, iligtas mo ako. Sigaw ni Diluo, at ang isang braso niya ay pinutol ng isang alakdan. Lahat ay nahulog sa kawalang sigla. Mayroong higit sa apat na raang katao, ngunit ngayon ay dalawandaan na lang ang natitira, sila pa rin pakikipaglaban sa madugong labanan. Sumimangot si Jiang Chen, ngunit nakaramdam ng awas sa kanyang puso. Sa anumang kaso, si Diluo ang nagdala sa kanya dito, at tiyak na hindi niya ito mapapanood na mamatay nang hindi siya iniligtas. Gamit ang isang patayo at paalang na espada, ang alakdan ay direktang naputol sa dalawang bahagi. Gayunpaman, sa oras na ito, siya ay talagang malubhang nasugatan at namamatay. Ang kanyang mukha ay mapatla, ang dugo ay bumulwak, at siya ay halos mamatay. Gayunpaman, palagi siyang nakabitin sa kanyang huling hininga. Ancestor Jiang Chen, please, please save our Qingmang clan. Alam kong tama ang clan leader. That Qin -chi is a devil. Wala siyang pakialam sa buhay o kamatayan natin. Napakaraming alakdan na kaya natin. Hindi ako nagmamadali, ay maaari lamang humantong sa kamatayan at hiniling niya sa amin na pukse ng mga hindi sumasalungat para sa kanya. Ang mga mata ni Diluo ay puno ng kawalan ng pag-asa, at ang mga luha ay umaagos sa kanyang mukha. Pagamat karamihan sa mga alakdan ay napatay na, lahat sila ay ipinagpalat sa dugo ng kanilang mga kapatid. Kung magpapatuloy ito, ang lahat ng matigas ang ulo ng mga tribo ay mamamatay dito, at sila ay magiging mga inabandunang anak sa kamay ni Jin Chi. Ang kanyang Death Squad ay sa wakas ay inilibing dito. Okay, tumango si Jiang Chen, at sa wakas ay nagpa siya na kumilos. Pagamat ang mga alakdan na ito ay hindi itinalaga ni Qin Chi, Qi, gusto lang niyang magbigay ng inspirasyon sa dugo ng grupong ito ng mga miyembro ng angka ng Qingmang, at pagkatapos ay labanan ang mga alakdan hanggang sa dulo, maubos, kanilang buhay na kapangyarihan, at hinahayaan silang lumaban hanggang kamatayan. Namatay silang lahat dito. Ngayong ang kanilang layunin ay nakamit na at nakahanap na sila ng isang lugar upang sambahin, hindi na kailangan ng sinuman mula sa angkan ng Mang. Kalahati ng mga taong ito ng angkan ng Mang ay namatay, at ang ilan sa kanila ay nagpapakita na ng takot, ngunit ang kanilang pag-iisip ng mga tao ay nagiging dahilan upang wala silang lakas ng loob. Pinili ni Chi na umatras, at makakagat lamang ng bala at lumaban hanggang dulo upang ituloy ang kalayaan at masira ang sumpa para sa mga susunod na henerasyon. Nadama ni Jiang Chen na medyo komplikado sa kanyang puso at nalungkot para sa kanila. Hindi sila nagkamali, ginamit lang sila ni Qin Shi. Pagkatapos makahanap ng lugar para sa sakripisyo, wala silang silbi. Nang makitang isa-isang bumagsak ang kanilang mga kapatid at kamag-anak, kusang bumangon ang kanilang kalungkutan sakripisyo at kamatayan, walang tama o mali, basta may nakikita kang pag-asa, sulit ang lahat. Ngunit hindi sila makakita ng pag-asa, ang mga salita ni Chin Chi ay humantong sa kanila sa isang dead end, at sila ay naging mas marahas at mabaliw. Ang mahirap na tao ay dapat mayroong isang bagay na masama. Gayunpaman, talagang nakakaawa sila, at sa kabila ng pagsusumamo ni Diluo, hindi pa rin nalampasan ni Jiang Chen ang sarili niyang hadlang at pinanood silang mamatay. Ito ang pagpapabata ng isang lahi, at ito rin ang kanilang inaasahan sa kinabukasan. Pagamat sila ay namatay ng kaawa-awa at walang halaga, sila rin ang mga hindi inawit na bayani ng angkan ng Qingmang. Gayunpaman, hindi nila alam kung kanino sila namamatay, digmaan. Nais ni Jiang Chen na ituloy ang mga lihim ng angka ng Qingmang at makuha ang kapangyarihan ng mga bituin, kaya dapat siyang magbigay ng kontribusyon sa kanila, na magpapagaan sa kanyang pakiramdam. Five Elements Luwo Formation Sigaw ni Jiang Chen, nakakatakot ang kanyang sword energy, at nakilala niya ito kahit saan. Pumagsak ang mga ilaw ng apoy mula sa langit, at ang apoy ay parang mga pader, na direktang naghihiwalay sa lahat ng alakdan sa Five Elements Luwo Formation. Ang mga scorpion ay takot sa apoy at ang Five Elements Divine Fire ni Jiang Chen ay kayang pagsamahin ang lahat ng bagay. Ang Luwo Formation ay siliyadong sa libu-libong milya at umaabot sa buong Changhong, ganap na nag-iilaw sa buong parisukat. Hindi mabilang na mga alakdan ng lahat ay napalitan ng Jiang Chen's Five Elements Luwo pagbuo, naging tambak ng abo. A ah. Panipi, isang matinis na sigaw ang bamalot sa buong mundo. Si Jiang Chen ay sumulong ng mag hindi magagapi, at pumatay ng daan-daang alakdan ng mag-isa, na ikinagulat ng lahat. Pamulong si Diluo habang nakatingin sa ninuno ni Jiang Chen, na puno ng pananibik ang kanyang puso, at bam ulong. Siya lang ang tagapagligtas ng ating angkan ng Qingmang. Sa loob ng quarter ng isang oras, pinatay ni Jiang Chen ang lahat ng mga alakdan, sa oras na ito, natahimik ang lahat sa angka ng Qingmang, hindi nakaimik. Nagpapasalamat sila kay Jiang Chen sa kanilang mga puso, ngunit hindi nila maitatanggi ang paghihikayat na ibinigay sa kanila ng ninuno na si Jin Chi. Qi. Sa pangkat ng mahigit apat na raang katao, mahigit isandaan na lang ang natitira ngayon. Ang patay na angka ng Qingmang ay naging mga multo. Hindi mamatay, mawawalan sila ng isang layer ng balat. Ang mga alakdan na ito ay itinataya lamang ang kanilang buhay. Sa kabutihang palad, sa kritikal na sandali, kumilo si Jiang Chen at iniligtas sila. Gayunpaman, sa kabilang panig, si yelo Udi ay hindi gaanong pinalad. Pagamat siya ay napakalakas, imposibleng talunin si Qin Shi. Pagkatapos ng lahat, si Qin Chi Qi ay isang half-step na Nebula Level Master at ganap na pinigilan si Yellow Udi. Pukod dito, sila ay malubhang na pinsala at tuloy-tuloy na umatras. Ngunit sa oras na ito, tila ayaw na ni Jin Qi na makipagkulitan sa kanila. Malubhang na sugatan niya si Yellow Udi ng tatlong magkasunod na palad, dahilan para muntik nang mawala ng lakas sa pakikipaglaban si Yellow Udi. Ang kanyang mukha ay namutla at lumipad siya pabalik. Ang mga mandurumog ay naghahanap ng kamatayan. Malamig na bamantong hininga si Qin Shi. Qi. Sa oras na ito, ang mga tao ng angkan ng Qing ay nahulog din sa pag-aalinlangan. Hindi nila alam kung sino ang papakinggan. Ang mga ninuno ni Qin Shi Qi ay nagsumikap para sa kanilang kinabukasan, ngunit iniligtas ni Jiang Chen ang kanilang buong buhay. Ang hirap talagang pakitunguhan ng Qin Shi Qi na ito. Pulong ni Jiang Chen. Sa oras na ito, binalak din niyang makipag-enkwentro kay Qin Shi. Qi. Kahit papaano, makikita niya kung saan nang galing ang lalaking ito. Ang nakaraang away ng dalawa sa kanila, gamit lamang ang kapangyarihan ng mga bituin, hindi ginamit ni Qin Shi Qi ang lahat ng kanyang lakas, sa pagkakataong ito, ang dalawang tao ay hindi kailanman magpipigil. Nang malapit ng kumilo si Jiang Chen, nagsimulang muling yumanig ang lupa, ang walang katapusang dilaw na buhangin ay tumaas sa kalangitan, at isang malaking sinkhole ang dahan daw ang lumitaw sa harap ng lahat. Palaki ng palaki ang sinkhole, palalim ng palalim ang depresyon. Parang nanginginig ang buong parisukat. Nakatutok dito ang mga mata ng lahat na punong-puno ng pagkabigla. Bakit nangyayari ito? Hindi ba't dahil lumaki na naman ang sumpa? Hindi ba sinabi ni Ninuno Chin -Chi na malapit na ang pag-aangat ng sumpa? Oo, bakit palagi akong nakakaramdam ng malamig na simoy ng hangin? Mula sa ganoong klase ng hangin, malaking sinkhole. Parang humahagupit. Tingnan mo, parang may kung ano sa malalim na hukay na iyon. Anong uri ng bagay ang maaaring umiral sa ganoong kalaking hukay? Alakdan, o alakdan? Pulalas ng isang tao, ngunit this time, baka sa mukha nila ang gulat. Dumilim ang mukha ni Jiang Chen. Isa nga itong alakdan, ngunit sa pagkakataong ito ang mga alakdan ay daan-daang beses na mas malaki kaysa sa nauna. Pukod dito, siksikan sila ng mga paa ng alakdan sa paligid. May daan, -daan sila. Ang kanyang mukha ay mapatla at ang kanyang mukha, manhid ang anit. Masyado bang nakakatakot ito? Nakakatakot na Scorpion King. Pinatay lang namin ang mga kaapo-apuhan nila. Mukhang sa pagkakataong ito ay galit na galit na ang Scorpion King. Puno ng pagtataka ang mukha ng lahat. Wrong, nanginginig, ganito kalaki, nakakatakot talaga si Scorpion. Lumubog ang puso ni Jiang Chen. Ang lakas ng Scorpion King na ito ay nakadama sa kanya ng pagkasuffocate. Ito ay hindi isang ordinaryong halimaw. At bilang pinuno ng grupong ito ng mga alakdan, nakita nitong Scorpion King na pinatay ang lahat ng kanyang mga inapo. Pagkatapos noon, halatang nagsimula na siya, para magalit. Roar! Roar! Ang mga dagendong ay nagpahayag ng galit na layunin ng Scorpion King sa pakikipaglaban, na parang gusto niyang lumunin ang mundo at ang mundo ng walang tigil na galit. Hindi natin kayang harapin ang lalaking ito. Pulong ni Yellow Udi na may maputlang mukha. Sobrang laki talaga ng pagkabigla nitong Scorpion King. Ang lahat sa angkan ng Qingmang ay nakaramdam ng matinding pang-aapi. Si Chen Luo ay nakatayo sa tabi ni Zhang Chen na may tame time na ekspresyon, naghahanda na lumaban. Pagamat alam ng maraming tao na ang hari ng Scorpion ay napakalakas, wala silang pagpipilian kundi lumaban sa mga pagsubok. Hindi naman talaga totoo iyon. Ang iyong ninuno na si Qin Shi Qi ay may kakayahan. Si Jiang Chen ay nagtaas ng mahinang ngiti sa kanyang mga labi at tumingin kay Yelo Udi. Nagulat si Yelo Udi at hindi makapaniwalang tumingin sa kanya. Paano magiging buo ang mga itlog kapag nabaligtad ang pugad? Labis na nanlamig ang mga mata ni Jiang Chen. Tuwang-tuwa rin si Yelo Udi sa sandaling iyon. Tila kikilo si Qin Shi laban sa Scorpion King, kung hindi, lahat sila ay magdurusa, mamatay. Gusto mo bang gamitin ako? Wishful thinking. Walang pakialam na sabi ni Qin Qi, ganap na hindi natatakot kay Jiang Chen, ngunit sa oras na ito ay handa na siyang umalis, at talagang hindi na siya maaaring manatili pa rito, kung hindi, ang kahihinatnan ay magiging kapahamakan. Ang alakdan na ito kinasusuklaman ng hari ang lahat ng naruroon, at ang daan-daang paan ng alakdan ay nag-highlight lamang sa bangis at takot ng behemoth na ito. Kung gayon ay wala sa iyo. Sa tingin mo ba ay maaari kang pumunta kung saan mo gusto? Kung hindi mo papatayin ang Scorpion King ngayon, hindi ka makakarating kahit saan. Tumingin si Jiang Chen kay Qin Qi ng masama. Ang kanilang mga mata sa wakas intertwined muli. Tinatakot mo ba ako? Sa tingin mo ba talaga natatakot ako, Qin Qi? Hahaha, sino ka? Sa tingin mo ba hindi kita kayang patayin? Walang makakakontrol sa akin sa lupaing ito. Itong mga hamak na lahi, lahat ay napupunta sa impyerno. Ang Scorpion King na ito ay ang iyong bangungot. Sa kasamaang palad, ako ay aalis na, at walang makakapijo sa akin. Ikaw ay nakatadhana na maging pagkain itong Scorpion King. Panipi. Tumawa ng mayabang si Chin Chi. Qi. Ancestor Chin Chi. Qi. Paano siya naging ganito? Paano ba naman? Imposible ito, ninuno Chin Chi, Qi. hindi mo kami may iwan. Panipi. Ancestor Jinchi, Qi, hindi mo ba sinabi na isasama mo kami para alisin ang sumpa? Panipi Panipi. Jinchi, Qi, isa pala itong malaking sinungaling. Panipi. Hindi mabilang na mga tao ang nasa ngunit hindi pa rin sila makapaniwala. Paano sila sa salungat ng ninuno ni Chin Qi? Naghihintay pa rin sila, naghihintay sa kanilang ninuno na Chin Qi na tulungan sila, Ngunit ngayon ay binigyan sila ng suntok ng kanilang ninuno na Chinchi. Inabando na, ito ay masyadong malungkot at nawala ng pag-asa. Lahat, kasama na si Lobos at iba pa, ay nalinlang. Ang kanilang ipinagmamalaki na mga ninuno ni Chinchi ay itinuturing na sila ngayon bilang isang kasuklam-suklam na lahi at iniiwan sila. Tulad ng mga sira na sapatos, sino ang makatitiis nito? Ang kanilang pag-asa, ang kanilang mga... Pagsisikap, at ang lahat ng kanilang mga pakikibaka ay naging panaginip at nadurog ni Qin Shi. Qi. Ang kanilang dignidad ay hindi dapat banggitin, sila sa mata ni Qin Shi, Qi, ang kanyang kamatayan ay parang inuming tubig. Wala siyang pakialam sa kanila. Lahat ng sinabi niya at ang ginawa noon ay mali. Sa wakas ay ipinakita ni Qin Shi Qi ang kanyang mga pangil. Nanumpa na sila noon na ibinigay ni Qin Ancestor Shi Qi ang lahat para sa kanila at ang kanilang mga pagsisikap ay itatala sa kasaysayan ng angkan ng Qingmang. Lahat ng magagandang bagay ay tila nabasag sa isang saglit, at ang kanilang mga puso ay malamig hanggang sa buto at desperado. Lumalabas na si Qin Qi ay palaging isang malaking sinungaling. Lumalabas na lahat sila ay maling senisi ang pinuno ng angkan. Sa sandaling ito, ang mga iniisip ni Qin Qi ay halata na, dahil aalis na si Qin Qi, at ang mga hamak na lahi na ito ay mamamatay sa Scorpion King. Hindi kailanman minamaliit ni Shin-Chi ang mga taong ito. Ang grupong ito ng mga mababang lahi ay gustong protektahan niya. Ito ay isang panaginip lamang. Asshole, isa kang karumal-dumal na bastard, Shin-Chi, kailangan mong mamatay. Panipi. Tatlong kapat ng ating mga tao ang patay, napakaraming tao ang patay, lahat ay patay. Panipi. Ang salarin ay si Chin Chi, Qi, wala tayong sinumpa ang relasyon sa iyo. Ang mga tao ng angkan ng Ching Mang ay may mga mata na malapit ng sumabog. Hindi nila kinaya ang eksena sa harapan nila. Para silang mga unggoy. Talagang lahat sila ay mga unggoy. Kahit si Chen Luo ay nanood nito, eksena, pagkatapos nun, medyo nalungkot ako. Ang mga mahihirap ay dapat maput, ngunit sila ay naging napakakumbaba at walang magawa sa sandaling ito sa muling pagharap sa banta ng kamatayan napagtanto nila kung gaano sila kalungkot at kamangmangan si Yelo Udi ay labis na nasasabik sa kanyang puso ang alibughang anak ay hindi makapagpapalit ng ginto ito ang kanyang mga inapo tulad ng kanyang mga kamag-anak kaya hindi niya sila pinapansin ngunit bilang pinuno ng angkan natatakot ako na siya hindi sila maakay palabas sa pormasayo ng kalaban isang bangkos, ngayon kailangan mong mamatay, hahaha. -ha -ha. You deserved your death, and it is a contribution to me. But you are too ignorant. Auntie. Don't be so stupid in the next life, hahaha. Chinchi tumawa ng malakas. Nakatayo na nakataas ang ulo at naghahaman, gumapang din ang Scorpion King palabas ng sinkhole sa oras na ito, ganap na hamarang sa kanilang daan pabalik, na iniwan ang lahat sa dilema. Pupunta ako. Gustong lumipad ni Chin at dumirecho sa altar, ngunit hindi niya inaasahan na dito siya makukulong. Paano ito mangyayari? Nakaramdam si Chin ng lamig sa kanyang puso. Buksan mo. Sumugod si Chin na parang baliw na baka, ngunit sa sumunod na segundo, napabalikwas siya na parang nataman siya ng bulak. Paano mangyayari ito? Impusible. Impusibling imposible. Imposibling imposible. Umungol si Jin Qi, ang kanyang mukha ay naging napakapangit. Nasa harap niya ang altar, isang hakbang lang ang layo, ngunit hindi niya ito malagpasan kahit anong mangyari. Ginawa mo ba ito? Piglang lumingon si Jin Qi at tumingin kay Jiang Chen. Tama, sa forma sayon ko, hindi ko matatakasan kahit ang Heavenly King. Umiti si Jiang Chen, lubhang naging pangit ang ekspresyon ni Jin Qi. Papalapit na sa kanila ang Scorpion King sinusubukang hilahin siya ni Jiang Chen sa tubig at gawin sumama siya sa kanilang laban sa Scorpion King. Asshole, kasuklam-suklam at walang hiyang asong babae. nag at galit na galit si Qin Chi. Qi. Tursk, tursk, tursk. Kumpara sa pagiging makulat at walang hiya, parang mas maganda ka. Hahaha, sige, awayin mo ako. Malamig na tingin ni Jiang Chen. Sa pagkakataong ito, tumawa rin si Yellow Udi, Not to mention how happy he na sa puso niya. Katulad ng sinabi ni Jiang Chen dati, kapag nabaligtad ang pugad, wala ng mga itlog na matirang buo. Kahit na sila ay mamatay, kailangan pa rin nilang kunin ang Qin Qi bilang kanilang tagapagtaguyod. Nagalit si Qin Qi sa mga salita ni Jiang Chen. Naghahanda na siyang pumasok sa altar. Halatang may iba ang altar na ito, ngunit ngayon ay hindi na siya makagalaw kahit isang pulgada ni hindi siya makalapit sa altar. Hindi siya nakikita, kay Jiang Chen, nakulong siya dito. Ngayon, lahat sila ay naging nagkakaisang prente. Gustong tumakbo. Walang mga pinto. Maingat na pinlano ni Chin Qi ang lahat ng ito, ngunit hindi niya inaasahan na babarilan niya ang kanyang sarili sa paa. Ito ay masyadong nakapanlulumo. Ngunit sa sandaling ito, hindi maiwasan ni Yellow Udi na purihin siya at binigyan ng thumbs up si Jiang Chen. Kabataang kaibigan na si Jiang Chen, talagang kamanghamang haka, hinahangaan kita, hahaha. -ha -ha. Ang pagtawa ni Yellow Udi ay nagpagalit din kay Qin Shi, Qi, namutla ang kanyang mukha, at ang kanyang galit ay umakyat sa langit. Ngunit ilang beses sinubukan ni Qin Shi, Qi, ngunit lahat ay nabigo. Ngayon kailangan nating lumaban-lumaban man tayo o hindi. Ang arrow ay kailangang iputok kapag ito ay nasa string. Ang ka-unos-lunos na karanasan ni Qin Shi Qi ay nagpasaya sa lahat ng mga tao ng angkan ng Qingmang. Sa orihinal, ang mga taong ito ay matalik na kaibigan ni Qin Shi Qi at mahigpit na sumuporta sa kanya, ngunit hindi nila inaasahan na sila ay malinlang ni Qin Shi, Qi at napinsala pa ang napakaraming kapatid at kamag-anak nila. Dahil sa salaysay na ito, labis nilang kinamumuhian si Qin Shi. Qi. Ikaw bastard! Kahit mamatay ka, kailangan mong gamitin siya bilang iyong suporta. Panipi. Tama, ang bastard na ito ay gumawa ng maraming pinsala sa mga tao. Kami, ang angkan ng Qingmang, ay dapat lumaban hanggang kamatayan kasama siya. Panipi. Hindi niya tayo hahayaang mamatay kahit na tayo ay mamatay. Kung gusto mong mabuhay, o mamatay na magkasama. Ang bawat isa ay nagpatibay ng saloobin ng tagumpay o kabiguan. Gayun paman, napakaraming mga kamag-anak ang namatay, at upang maipaghiganti ang kanilang mga kamag-anak, talagang hindi nila hahayaang makatakas si Qin Shi mula sa kalamidad na ito. Ang mukha ni Chin ay kasing kulimlim ng tubig. Pagtingin sa galit na mukha ng mga taong ito, lalo siyang nakaramdam ng galit. Hindi siya natatakot sa mga taong ito. Ang mga tao sa angkan ng Qingmang ay basura lamang sa kanyang paningin ang pinakakinabahala niya ay ang pagsikat ng Centipede Scorpion King. Ang malaking lalaking ito ay malamang na silang lahat at papatayin silang lahat. Ang nakakadiri ay ang bastard na ito ay naipit ang sarili sa porma sayo ng tahimik, na iniwan siyang walang paraan upang makatakas. Nakikita ang krisis na dumarating, wala siyang paraan. Kung magpapatuloy ito, maaaring mamatay silang lahat dito. Ito ay isang buhay at kamatayang sitwasyon. Naputol ang sarili niyang ruta ng pagtakas, itong si Jiang Chen ay talagang walang awa na tao. Kinagat ni Qin Qi ang kanyang mga ngipin, ngunit sa oras na ito, huli na para sabihin ang anuman. Siya ay may balak na, at ang salarin ay si Jiang Chen. Ngayon ay nakakaramdam siya ng kaunting panghihinayang, bakit hindi? Dapat kanina ko pa pinatay ang bastos na ito, pero ngayon ay tumaob ako sa kanal. Talagang papatayin kita gamit ang sarili kong mga kamay. Sabi ni Qin Shi Qi habang galit na nakatitig kay Jiang Chen. Maaaring wala kang ganitong pagkakataon. Halika, sabay tayong kumilos. Patayin ang Haring Scorpion na ito at magkakaroon tayo ng pagkakataong lumaban hanggang kamatayan. Hindi pa huli ang lahat. Hindi ako ang kalaban mo ngayon. Jiang nagkibit-balikat si Chen. Tuldok. Sabi niya, maluwag at maluwag na naglalakad. Hoho, -ho, dapat mamatay kayong lahat. Bago pa magalit si Qin Shi Qi kay Jiang Chen, ang hundred-legged scorpion king ay ganap na tumayo mula sa sinkhole sa ilalim ng square. Ang katawan ng isang daang talampakan ay hindi maabot, ang mga paa ng isang daang talampakan ay umaalinlangan at hindi mapigilan. Si Jiang Chen ay nahaharap sa isang mabigat na kalaban, at walang sino man ang makaiwas sa labanang ito. Alam din ni Qin Chi Qi na naabot na niya ang isang kritikal na sandali ng buhay at kamatayan. Ang mga tao ng angka ng Qingmang ay isinantebi na rin ang kanilang mga pagkiling at sabay na hinarap ang kalaban. Sa panahong ito, walang tama o mali. Kung sino ang makakaligtas ay siyang pinakamakapangyarihan. Rumble, gumalaw ang katawan ng Scorpion King, at gamulong ito ng may malakas na tunog. Sa pagkakataong ito, nakita talaga ni Zhang Chen ang centipede insect. Mag-ingat, sumulyap si Zhang Chen kay Chen Lu at naghandang lumaban. Sa oras na ito, hindi nag-aalala si Zhang Chen sa hindi pagkilos ni Qin Shi, dahil kung hindi siya kikilos, lahat ay mamamatay. Kung gaano kalakas ang Scorpion King na ito ay nakasalalay sa siya kaya mo bang makatiis sa atake? Lumipad si Zhang Chen at hamampas ng isang malakas na suntok. Natural, walang magtatanong sa kanyang lakas sa 9th level Stellar Heaven. Gayunpaman, ang pagkasunog ng Scorpion kanina ay lubos na natakot kay Chin-Chi. Qi. Mukhang may something ang lalaking ito. Ngunit ngayon na ang Porma Scion ay nakulong ang lahat, at si Jiang Chen ay itinali silang lahat ng tahimik, alam ni chin Qi na wala na siyang paraan. Hinawakan ni chin Qi ang isang sibat sa kanyang kamay, itinaas ang kanyang poste, at malakas na umatake, hindi nang ahas na magpakita ng anumang palatandaan ng pagpapabaya. Hindi niya naiintindihan ng mga porma sayon, ngunit alam niyang nakulong siya dito at walang pagkakataon, kaya't maaari lamang niyang labanan ang kanyang huling paraan. Sa pamamagitan lamang ng pagpatay sa Scorpion King maaari siyang magkaroon ng pagkakataon na patayin si Zhang Chen. Kung hindi, hindi papayag si Qin Shi Qi na makulong at mapatay ng isang halimaw hindi ng ahas si Yeloudi na magpabe. Sa pagkakataong ito, muli niyang pinamunuan ang angkan ng Mang sa isang desperadong pakikipaglaban sa hari ng Scorpion. Lahat ng angkan ng Mang, sundan mo ako para lumaban sa nakapatay na Scorpion King. Walang sinumang ng ahas na tanungin ang katayuan ni Yeloudi, Kung hindi pa siya kumapit sa huling linya ng depensa ng buong lakas noon, nakipaglaban sana siya kay Qin. Cheat to the death. Sila ay hindi ko pa rin nakikita ng malinaw ang totoong mukha ni Shi. Qi. Sina Jiang Chen at Yellow Udi ay magkatabing lumaban, nangunguna, sinunda ng malapitan ni Qin Chi. Qi. Ang lahat ay lumaban sa kalaban ng magkasama, at ang labanan ay naging mas matindi. Gayunpaman, ang lakas ng Scorpion King ay nagbigay din ng suntok sa lahat. Ang insektong alupihan ay parang sandata. Walang sino man ang makakalaban nito. Lahat ay humaharap sa hamon, ngunit ang nakakatakot na mahabang paana ito ay lubhang nakakatakot, na nagpapanginig sa lahat. Saan man sila dumaan, ilang miyembro ng angka ng Tsing Mang ang tao ay walang oras upang umiwas, at ang kanyang katawan ay tuwirang napunit na nakakaramdam ng labis na pagkadesperado. Ang lakas ng mga taong ito ay mas mababa sa ikapitong antas ng antas ng bituin, at ang kanilang bilis ay hindi makakasabay sa Scorpion King. Kahit na para sa isang napakalaking Scorpion King, ang bilis ay nakakatakot. Ang mga kamay ni Zhang Chen ay puno ng enerhiya ng apoy na pumapaitaas sa kalangitan, at ang mga sil ay magkakaugnay, at sila ay patuloy na pinapaputok. Ang apoy na dragon ay tumataas sa kalangitan at tumama sa Scorpion King, pero sa huli, kaunti lang ang may iwan nito sa katawan ng Scorpion King. Bakas lang iyon, at hindi man lang makalusot sa depensa niya. Sa oras na ito, naging seryoso din ang ekspresyon ni Jiang Chen. Nakakatakot talaga ang Scorpion King na ito. Ngayon napakaraming tao ang nagsasanay, ngunit hindi nila ito mapipilit pabalik. Sa kabaligtaran, ang huli ay naging mas kalmado. Nakaharap sa napakaraming malalakas, mga lalaki, ang kapangyarihang lumaban ng Scorpion King ay naging mas walang awa. Isang grupo ng hamak na reptilya, patayin ang aking mga alagad at kayong lahat ay mamamatay. Ang malalim, makapal, at uhaw sa dugo na tinig ng Scorpion King ay umalangaw-ngaw sa buong parisukat, na naging sanhi ng pagkagat ng eardrums ng lahat at panginginig ang kanilang mga anit. Masyadong malakas ang taong ito. Mamamatay ba tayong lahat dito? Panipi. Oo, pinuno ng angkan, napakalakas ng taong ito. Wala tayong kalaban-laban. Makakagawa lang tayo ng hindi kinakailangang sakripisyo ngayon panipig. Jiang Chen, Aaron, kaya mo. Dapat kang mag-isip ng paraan, ano ang dapat nating gawin para mabago ito. Hindi lahat tayo pwedeng mamatay dito at malipol. Tama na. Jiang Chen, mag-isip ng paraan ng mabilis, umaasa tayong lahat. Sa oras na ito, ang lahat ng mga tao ng angka ng Qingmang ay nawala ang kanilang dating kay Abangan, at ang lahat ng kanilang pag-asa ay nakatuon kay Jiang Chen, dahil alam nila na ang Qin Shi Qi ay nalantad ni Jiang Chen, at maaari pa rin niyang gamitin ang porma sayon, si Qin Shi Qi ay nakulong din dito, tiyak na may aakay niya sila sa lupaing ito ng kamatayan. Ngunit sa oras na ito, umiling din si Jiang Chen. Walang paraan, at ngayon ay maaari lamang niyang labanan ng direkta. Ang Scorpion King na ito ay makapangyarihan, ngunit hindi pa siya nakakalusot sa nebula level powerhouse kung hindi, wala, ng kanilang mga tao dito ay maaaring makatakas. Ang pinakamalaking problema ngayon ay ang Scorpion King na ito ay masyadong malaki, at ang kanyang kapangyarihan sa depensa ay napakaganda na imposibleng makalusot sa kanyang depensa. Imposibleng masaktan siya. Shin Chi, oras na para magpakita ng ilang tunay na kakayahan. Tumingin si Jiang Chen kay Shin Chi at nakangiting sinabi. Kaagad, huminto si Jiang Chen sa pagtingin sa kanya. Lumingon siya, hawak ang Tianlong Sword sa kanyang kamay, at pumailan lang pataas. Nakakatakot ang enerhiya ng espada. Ang lakas ng espada ay tumakas ng siyamnapung libong milya, at ang liwanag ng espada ay kumalat sa kalangitan at lupa. Nagulat ang lahat. Si Jiang Chen, hawak ang Heavenly Dragon Sword, ay parang Diyos ng digmaan. Sa katunayan, umabot ito sa langit, na talagang nakakatakot. Ito ba ang tunay na lakas ni Jiang Chen? Masyadong malakas. Noon pa pala ay tinatago niya ang kanyang lakas. Pakiramdam ko masusuffocate na ako sa isang tingin lang sa espadang ito. Nasa 9th level din tayo ng star level. Bakit parang sayang ako? Panipit. Huwag kang magtiwala, magtiwala ka, sayang ka. Nagulat ang lahat ng mga tao sa Qingmang clan sa sinabi ni Jiang Chen, lakas, ito ay masyadong guwapo, masyadong sasi, at nagbibigay sa mga tao ng nakakagulat na pakiramdam. Kahit si Yelo Udi ay nahihiya sa kanyang sarili. Kahit na hindi pa niya talaga nakipag-away kay Jiang Chen, ang lalaking ito ay hindi niya kayang abutin, at ito ay mahirap para ikumpara niya sa kanya.ng. Sword 31. Sword 32. Direktang isinagawa ni Jiang Chen ang Dragon Transformation, hawak ang Heavenly Dragon Sword sa kanyang kamay na may nakakagulat na momentum, tulad ng isang nakakatakot na matalim na kutsilyo na tumutusok sa puso ng kaaway. Ang katangi-tanging enerhiya ng espada ay kumalat sa kalangitan at lupa, na para bang ang buong espasyo ay naging solid. Chi chi chi. Sounds of air piercing sounds were heard, the moment the sword light fell. Even the Scorpion King is knocked back several steps, at may mga malalalim na marka ng espada sa katawan, pero nandoon pa rin siya, lubos na nasaktan ang kanyang mga ugat. Damn it! Ikaw, isang hamak na reptilya, ang talagang nasaktan sa akin. Puputulan kita. Sa pagharap sa hindi mapigil ang pinakamataas na lakas ng espada ni Jiang Chen, kitang kita na medyo natakot ang Scorpion King at kinailangang patayin si Jin Chi. Qi. Patayin siya para makapagpahinga siya ng maluwag. Huwag mag-alala. Sa isang iglap, pinaihit ng Scorpion King ang mga pang nito at dose-dose ng mga paanang alakda nang dumampi sa kanya, ganap na nakaharang sa daanan ni Jiang Chen. Pinunot ni Jiang Chen ang kanyang espada at tumingin sa paligid, humahampas ng paalang at patayo, ang espadang walang hangganan ay napakalakas at hindi magagapi. Ngunit anuman ang mangyari, ang mga paanang alakdan na ito ay hindi mababali, malakas na ang depensa ng haring alakdan na masasabi pang ang abnormal. Ang tatlumput dalawang espada ni Zhang Chen ay hindi lamang hindi magagapi, ngunit hindi rin masisira. Kaakibat ng talas ng Tianlong Sword, ito ay ganap na walang kapantay sa mundo, ngunit ngayon ay tila hindi pa rin ito makalusot sa depensa. Ang mga mukha ng lahat ay puno ng pagkabigla, Nakita na si Jiang Chen ay napapaligiran ng dose-dose ng mga paanang ng alakdan, na walang paraan upang sumulong o umatras. Sa oras na ito, itinaas din ni Yeloudi ang kanyang mga braso, at ang lahat ng angkan ng Mang ay muling naglunsad ng muling pagsasama. Ang tanging pag-asa nila ay hindi dapat hayaang lumaban ng mag-isa. Sa oras na ito, alam ni Qin Shi Qi na hindi na siya maaaring umiwas sa bagay na iyon. Gusto niyang magkagulo, ngunit ang Scorpion King na ito ay talagang napakalakas kaya sumakit ang ulo niya. Kung hindi niya haharapin ang lalaking ito, siya hindi na makamove forward. Bawat Scorpion Foot ng Scorpion King ay lubhang matalas, nakakalason, matalas, at walang kapantay sa aura. Maging si Jiang Chen ay nasa dilema nang siya ay napapaligiran ng dose-dose ng mga paa ng alakdan. Bagamat ang Tianlong Sword ay matalas, hindi ito magagapit. Sa panahon ng labanan, ang sitwasyon ni Zhang Chen ay patuloy na pinipigilan. Ngunit ngayon, napilitan si Qin Qi na kumilos. Tiyak na hindi ihahayag ni Qin Qi ang lahat ng kanyang mga trumpeta sa oras na ito. Hinayla niya si Qin Qi sa parehong bangka at hiniling na magambag siya. Sa ganitong paraan lamang, sa kakalang magiging mahinahon. Hunting Spear Nagiging daanan ng bangin. Isinakripisyo ni Chin Qi ang kanyang itim na sibat. Tinusok ng sibat ang mga ulap, ginulo ang mundo, at dumurog, direktang nakaturo sa Scorpion King. Boom! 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 Ang baril ng pangangaso ay maaaring lumunok ng libu-libong milya tulad ng isang tigre, at sa nangingibabaw na espiritu ng isang makitid na pagtakas, ipinakita rin ni Chin Qi ang kanyang kapangyarihan, hawak ang magic gun sa kanyang kamay na parang isang walang kapantay na Diyos. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang kalahating hakbang na nebula level powerhouse. Sa oras na ito, siya ay nahayag. Ang kanyang lakas ay hindi bababa sa Jiang Chen. Ang buhay at kamatayang labanan na ito ay nagsimula na sa wakas. Isang malabong ngiti ang lumitaw sa gilid ng bibig ni Jiang Chen. Nagkatinginan ang dalawa, bawat isa ay may kanya-kanyang iniisip, ngunit iisa ang kanilang layunin. Sa pamamagitan lamang ng pagpatay sa Scorpion King magkakaroon sila ng pagkakataong makatakas. Break the Kanglong Situation Alone Muling nakipaglaban si Chin Chi laban sa mga asul na ulap, tumawid sa kalangitan, bumasag sa kalangitan, at nahulog mula sa langit ng napakabilis ng kidlat. Ang mga mata ni Jiang Chen ay mahigpit na nagbago, at ang lakas ng Tianlong Sword ay muling nagbago, at ito ay nakipag-ugnayan kay Qin Shi, Qi, na lumalaban sa Scorpion King, na may mga espada at espada, anino ng mga espada, at walang katulad na mga sibat. Ang dagendong ng Scorpion King ay naging mas malakas at mas malakas, at ang malaking katawan ay namilipit at umangat, Scorpion ang pagkislap ng paa ay pinilit ang lahat na umatras ng hakbang-hakbang si Yellow Udi at ang iba pa ay sunod-sunod ding natalo. Napipilitan lamang nila ang Scorpion King sa kanilang harapan. Para sa tunay na pangunahing labanan, kailangan pa rin nilang umasa kina Jiang Chen at Qin Shi, Qi, kung hindi ay tiyak na maghihirap sila. Napakatakot. Ang lakas ng dalawang taong ito ay halos magkapantay. Panipi. Pagamat si Qin Shi Qi ay napupuot at nilinlang tayo, kailangan kong sabihin na ang kanyang lakas ay lubhang nakakatakot. Si Jiang Chen ay hindi rin masama, siya ay isang star level na si Ji Kong Tian ay maaaring magkaroon ng ganoong kapangyarihan sa pakikipaglaban, ito ay talagang hindi pa nagagawa. Panipi. Sa laban ng ito, marahil ay mayroon pa tayong pag-asa. Pinangunahan ni Yellow Udi ang lahat na lumaban hanggang sa kamatayan, at umatras sa kamalayan. Pagamat ang ilang mga tao ay patuloy na bumagsak, Ngunit ang kanilang berdeng ilaw walang kamatayan pa rin ang fighting spirit at spirit ng clan. One young finger, double dragon finger, triple finger, four, direct anal finger, apat na fingerprint ang nahulog mula sa langit at sunod-sunod na tumama. Ang malakas na puwersa ay dumurog sa kanila, winasak silang parang kawayan. Bang bang bang! Patuloy itong nagiiwan ng mga fingerprint sa katawan ng Scorpion King, na nakakatakot na maging ang Scorpion King ay napilitang umatras. Sa oras na ito, magkapares na nagkita sina Jiang Chen at Qin Shi, Qi, at nagsimulang maglunsad ng isang nakatutuwang ganting atake. Tumingin si Qin Shi Qi kay Jiang Chen at medyo nabigla. Pinigyan siya ng lalaking ito ng matinding pagkabigla na ipakita niya ang kanyang pambihirang lakas sa oras na ito at ganap na hindi natatakot sa Scorpion King, isang lalaki mula sa ikasyam na antas ng bituin. Siya ay mas malakas kaysa kay Yellow Udi, ang pinuno ng angka ng Ching Mang. Ito ang kanyang pagtitiwala. Pagamat kinasusuklaman ni Qin Chi Qi, si Jiang Chen, maaari lamang niyang isantabi ang kanyang sama ng loob sa oras na ito. Kung tutuusin, ang kalaban ng buhay at kamatayan ay nakaharap sa kanya, at sa pamamagitan lamang ng pagpatay sa Scorpion King unang makakaayos ang dalawa sa kanila. Nanguna si Jiang Chen sa oras na ito at hinarang ang maraming pag-atake para sa angkan ng Qingmang. Ang Hundred-Legged Scorpion King ay kahangahangang makapangyarihan, at madaling talunin ng isa laban sa isang daan. Sa wakas ay nalaman na ng mga tao ng angkan ng Qingmang kung sino ang kanilang tagapagligtas. Mahigpit na sinunda ni Yelo Udi ang mga hakbang ni Jiang Chen at nagsimulang mag-charge ng mabilis. Tinala nila ang lahat ng ito sa kanilang mga sarili, at si Jiang Chen lamang ang tanging makakaiwas dito. Ang taong iyon, ngunit pinili niyang umabant at umatras kasama ang angkan ng Qing Mang, Sa halip na mag-set up ng computer tulad ng Chin Chi, at sa huli ay kailangan niyang bitag at patayin silang lahat. Nakakalungkot lang na may reincarnation sa daan ng langit. Ginamit ni Jiang Chen ang porma Sayon para bitag si Qin Shi, Qi, pinilit siyang sumuko. Ngayon na ang lahat ay may parehong galit, maaari silang magkaroon ng pagkakataong mabuhay. Sa pagsanib-pwersa ng angkan ng Qingmang, bagamat hindi nila kayang ibalik ang tubig, tiyak na sila ay isang puwersa na hindi maaaring maliitin. Kaya naman ayaw ni Qin Shi Qi na masangkot sa kanila noon, kaya binalak niyang bitag sila rito. Habang mas lumalaban ang Tianlong Sword, mas nagiging matapang ito. Ang nakakatakot na kapangyarihan ng espada ay ganap na nagbibigay daan kay Jiang Chen na gumawa ng inisyatiba at pag-atake ng walang kabuluhan. Ang espada ng walang hangganan na espada, ang pinakamataas na kaharian, ay makapangyarihan sa lahat. Sa wakas ay nabasag ang katawan ng Scorpion King sa ilalim ng desperadong sword energy ni Jiang Chen, at maging ang panlabas na depensa ay nagsimulang masira. Ang bilis ni Jiang Chen ay sapat na mabilis, at hindi siya mahuli ng Scorpion King. Kung mas malaki ang katawan, ang bilis ay walang alinlangan na paghihigpitan, kahit na ito ay kasing lakas ng Scorpion King, kaya maaaring samantalahin ni Jiang Chen ang pagkakataon sa oras na ito. Ang lakas talaga ng ninuno na si Jiang Chen. Pulong ni Diluo. Sa oras na ito, siya ang tanging pag-asa para sa buong angkan ng Qingmang. Sa pagkakataong ito, nakagawa siya ng malaking kontribusyon sa angkan ng Qingmang. Ang bawat Asher Monkey ay lumaban ng gusto at ginawa ang alam niyang imposible. Ang ganitong uri ng espirito ay karapat dapat sa kanyang pagmamalaki. Mahigpit ding sumunod si Chen Lu sa likuran, pinangunahan ng angkan ng Qingmang na maglunsad ng isang nakakabaliw na kontra-atake. Hindi niya naiintindihan kung bakit may pag-asa pa rin si Jiang Chen para sa angka ng Qingmang. Ngayon naiintindihan na niya na ang lahi na ito ay hindi puno ng diskriminasyon laban kay Jiang Chen, ngunit kahit na sila ay namamatay, hindi nila maaaring hayaan ang kanilang mga inapo na patuloy na lumubog at magdusa sa sumpa, ito ay isang walang takot na singil sa pagpapakamatay at ang kanilang swansong sa buhay. Ito ay karapat dapat purihin at nararapat na ipaglaban. Five Elements Finger, kamay ni Jiang Chen. Itinuro ang langit, binubunot ang mga bundok ng may lakas, ang kapangyarihan ng Nine Tribulations Imprisoned Heaven Finger ay muling nakaranas ng qualitative transformation. Ang Five Elements Finger ay pinalapot ang lahat ng source energy ni Jiang Chen, tumagos sa kawalan, at tumagos din sa katawan ng Scorpion King. Ang limang paa ng alakdan ay napunit sa isang iglap, at ang limang elemento ay nakaturo sa langit at lupa, na ginagawang hindi magagapi. Nakakatakot na pagfinger. Pulong ni Qin Chi Qi sa kanyang puso, ngunit hindi niya ito maaaring pabayaan sa oras na ito. Ito ay isang magandang pagkakataon. Napasok na ni Jiang Chen ang katawan ng Scorpion King. Kailangan niyang samantalahin ang tagumpay upang habulin mo siya at patayin habang siya ay may sakit, buhay isinayaw ni Qin Shi ang sibat na may nakakatakot na momentum, tulad ng isang kataas-taasang Diyos, pinukaw ang hangin at mga ulap, umahan sa mga alon, ang malaitim na butas na sibat ay tumusok sa kalangitan, na naging sanhi ng pagbabago ng kulay, at ang mga paa ng alakda ng hari ng Scorpion. Nagsimulang dumurog na parang baliw. Ang mga players sa pangkalahatan ay napakalakas, at may mga nakakatakot na players sa lahat ng direksyon. Halos madudurog nila ang mga tao. Ang malalaking butas ay nababasag sa lahat ng dako, at ang Qin qi ay patuloy na gamulong, umaatris upang umabant. Sibat sa mga oras ng kaguluhan, istilong apokaliptik. Napalingon si Qin qi, hinawakan ang sibat sa kanyang kamay, at muling hinampas. Ang lahat ng pinagmumula ng enerhiya ay ibinuhus sa sibat sa isang iglap, na ginagawa itong hindi magagapi at hindi masusugatan sa lahat. Ang sibat ay tumagus sa kawalan, walang pigil, tulad ng isang bisita mula sa labas, na nahuhulog mula sa langit. Ang nangingibabaw na sibat, na may mapanirang aura ng pagkalipol, ay ginawa ang Scorpion King na puno ng takot at nagsimula ng isang desperadong ganting atake. Gusto mo akong patayin, ikaw ay maling akala. Galit na umungal ang Scorpion King, habang nakataas ang lahat ng paa sa langit, nanunumpa na pipigilan ang sibat ni Jin Chi. Isang malakas na tunog ang umalangaw-ngaw, at ang sibat ni Qin Chi Qi ay nakabasag ng dose-dose ng mga alakdan ng Scorpion King. Sa oras na ito, nalantad ang mga mahihinang punto sa ilalim ng katawan ng Scorpion King. Umisi si Jiang Chen, nakahanap ng pagkakataon, at nagsimulang mag-counterattack. Ang Tianlong Sword ay parang isang asul na dragon na lumalabas sa dagat, lumalaslas sa kalangitan isang hanay ng mga paanang scorpion ang pinutol ng matalas na liwanag ng espada ni Jiang Chen, at ang umiiyak na tunog ng Scorpion King ay walang katapusang maririnig. Magaling! Naligtas na tayo! Makapangyarihan si Jiang Chen! Hindi mabilang na mga tao ang bumulalas ng may kagalakan sa kanilang mga mukha, sa wakas ay nakita nila ang pag-asa ng buhay. Bagamat ang pagtutulungan ni na Jiang Chen at Qin Shi ay hindi ganoon katahimik sa mga kritikal na sandali, alam nilang dalawa kung paano hanapin ang pinakamahina na punto ng isa't isa para atakihin ang isa't isa, at alam din nila kung paano gamitin ang pinakasimpleng paraan upang makumplito ang pinakamalaki, atake. Kung gusto mo akong mamatay, kailangan mong ilibing kasama ko. Ang Scorpion King ay nagsusuka ng gusto sa oras na ito, at ang mga pagsabog ng ambon ay ibinubuga, na may dalang walang kapantay na lason. Ang lahat ay biglang nagbago ng kanilang mga ekspresyon, at ang unang ilang Asher Monkeys, ay nalasan, nababalot ng hamog, nawalan siya ng lakas sa pakikipaglaban sa isang iglap, at ang buong katawan niya ay nagsimulang lumala, sa matinding sakit, at sa wala pang sampung paghinga, ito ay naging puddle ng nanak. Tumakbo ka ng mabilis, ang Scorpion King na ito ay masyadong lason. Umungol si Yelo Udi habang naninikip ang kanyang mga mag-aaral habang pinagmamasdan ang kanyang mga katribo na nahuhulog sa pool ng dugo. Malungkot at takot ang mukha ng lahat. Ang mga Panginoon ng ika at ikapitong langit ng antas ng bituin ay naging makapal na tubig sa isang iglap matapos mahawa ng makamandag na ambon. Grabe! Hindi lamang sila, kundi pati na rin ang mahiwagang sandata sa mga kamay ng Asher Monkey ay naging abo. Nasapat na upang mahulaan kung gaano kalakas ang kinakaing unti-unting kapangyarihan ng makamandag na ambo na ito. Umalis ka, sigaw ni Jiang Chen sa malalim na boses. Ang nakakalaso na ambo na ito ang tanging nakita niya sa kanyang buhay. Ang mga katawa ng mga taong ito na mababa ang lakas ay hindi makayanan, at mayroon lamang isang paraan upang mamatay. Mabangis din ang mukha ni Inilabas niya ang kanyang magic spear at mabilis na umatras. Sa kritikal na sandali, maiiwasan lang niya ang matalim na gilid nito. Gayunpaman, kahit na umatras lahat si Qin Qi at ang iba pa, si Jiang Chen ay hindi umatras dahil ang kanyang katawan ay immune sa lahat ng lason. Ang mga galami ni Jiang Chen ay nadikit sa nakal alasong ambon, at kaagad na naging kulay ubi at itim ang kanyang mga palad, at mabilis itong kumalat sa kanyang mga braso. Brother Jiang Chen, mag-ingat. Ang mga mata ni Chen Luo ay malapit ng sumabog, nang makitang si Jiang Chen ay nabura ng makamandag na ambon, lahat ay natakot at hindi makapaniwala. Kung mamatay si Jiang Chen, tiyak na wala silang paraan para makatakas. Ang taong ito ay naghahanap lamang ng kamatayan. Sumimangot si Qin Chi Qi at nakangising sinabi. Gayunpaman, kung siya ay mamatay, ang Porma sayon ay masisira ng walang anumang pag-atake, at siya ay makakatakbo palabas ng mas mahinahon. Munting kaibigan na si Jiang Chen. Uminga din ng malalim si Yelo Udi. Kinakatawa ni Jiang Chen ang kanilang buhay at kamatayan. Kung bumagsak si Jiang Chen, katumbas ito ng pag-anunsyo ng pagkamatay ng kanilang angka ng Qingmang. Para sa kanila, walang alinlangan ang pinaka mamatay. Walang makakaligtas sa ilalim ng aking makamandag na ambon. Ha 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 ha. ngaw sa pagitan ng langit at lupa ang mapagmataas na boses ng Scorpion King, na nagparamdam sa lahat ng nakakatakot na kawalan ng pag-asa. Gayunpaman, nagtagal si Jiang Chen at nagbingi-bingihan. Ang kanyang buong katawan ay nayanig, at ang enerhiya ng apoy sa kanyang katawan ay agad na kumalat sa kanyang katawan, at lahat ng mga purple-black na lason ay naalis sa isang iglap. Ang lason mong ambon ay talagang ordinaryo. Umiling si Jiang Chen at sinabing hindi sumasang ayon. Nakahinga ng maluwag si Chen Lu, ang kanyang magandang mukha ay labis na kinakabahan. Si brother Jiang Chen pala ay sumusubok ng lason sa kanyang katawan, na talagang nakakatakot. Nang makita ang nana na nakalatag sa pool ng dugo, si Chen Lu ay talagang natakot sa Jiang Chen ang panganay na kapatid ay magiging katulad nila sa susunod na segundo. Imposible, ito ay ganap na imposible. Ang sigaw ng Scorpion King. Itong makamandag mong ambon ay ibinubuga sa halaga ng pagkatunaw ng sarili mong laman at dugo. Ngayon ay dapat na mas malala pa ang iyong katawan kaysa dati. Kung tama ang hula ko, ang mga makamandag na ambon na ito ay ang sakripisyo ng iyong laman at dugo. Masakit sa kalaban. Tunay na napakalupit na mawala ng isang libo hanggang walung daan, ngunit nasa dulo ka rin ng iyong lakas. Sabi ni Jiang Chen sa malalim na boses. Matagal na siyang immune sa lahat ng lason. Sa makamandag na ambo na ito, naramdaman na niya na ang lahat ng laman at dugong pulbus ng Scorpion King, na siyang pinalabas niya. Ang mga bagay na ito ay ang kanyang trump card, ngunit ang laman at ang pulbus ng dugo na pinatalsik ay pagkatapos nito, ang kanyang katawan ay magderones din ng iba't ibang antas ng trauma ngunit ang hindi niya inaasahan ay makakatagpo siya ng isang medyo nakakatakot na matandang lason. Siya ay lason, ngunit si Jiang Chen ay mas nakakalason kaysa sa kanya. Kahit na ang kanyang buong katawan ay nababalot ng makamandag na ambon, nagtagal si Jiang Chen at nagawa pa niyang malusutan ang makamandag na ambon ng Scorpion King. Kalokohan iyan, naghahanap ka ng kamatayan. Umungol ang Scorpion King, ngunit malinaw na nakaramdam ng pagnanasa at galit ang mga tainga ni Jiang Chen. Dahil lahat ng sinabi ni Jiang Chen ay totoo. Ngayon ang kanyang katawan ay naging napakahina. Ang ganoong kalaking makamandag na ambon ay dapat ilabas mula sa kanyang katawan. Bilang resulta, lahat ay masisira. At makatakas. Kahit kaya mong labanan, hindi ko nakikita kung paano nila ito kakayanin. Hanggat kumalat ang lason kung ambon, mamamatay pa rin sila, at wala ni isa sa kanila ang mabubuhay. Hindi ko nakikita kung gaano ka ka-proud, at ipanganganak kita pagdating ng panahon, nag-iisa ka, at kung gusto kitang patayin ay parang may hinahanap lang. Malamig na sabi ng Haring Alakdan, ang iyong makamandag na pandaraya ay talagang wala sa aking paningin. Nakangiting sabi ni Jiang Chen, 3,000 Flame Dragon Seals. Nagprint si Jiang Chen ng isang selyo, nilunok ang mga bundok at ilog sa galit. Kumalat ang mga palm print at natakpan sa isang iglap. Nasunog ang lahat ng makamandag na ambon sa kawalan. Sa sandaling ito, nakahinga ng maluwag ang lahat. Ang nakagigimbal na nakaw alasong ambon ay tuluyang nawala. Jiang Chen, talagang kamanghamang haka. Taos pusong sabi ni Yellow Udi, nawala na ang lahat ng alalahanin nila. Damn it! Labis na galit ang boses ng Scorpion King, ngunit wala siyang kapangyarihan. Naghahanap ng kamatayan. Ang Scorpion King ay naglunsad ng isa pang pag-atake, at hindi mabilang na mga paa ng alakdan ang dumurog sa kanya. Ngunit sa pagkakataong ito, si Jiang Chen ay hindi nag-atubili. niya ang kahirapan, itinuro ang langit, at nakipaglaban hanggang kamatayan kasama ang Scorpion. Hari, dahil alam na alam ni Jiang Chen na ang Scorpion King ay dapat na nasa pinakamahina na ngayon. Kung mapapatay niya siya sa oras na ito, magiging maayos ang lahat. Ang Scorpion King ay ginawang makamandag na ambon ang kanyang sariling laman at dugo, at ngayon ay tuluyan na siyang nawala ng kanyang huling lakas sa pakikipaglaban, kaya nagpa siya si Jiang Chen na magkaroon ng pagkakataon sa kanya. Ang pagpindot na ito ay lalong nagpatunay sa mga iniisip ni Jiang Chen. Ang taong ito ay ganap na ngayong naging isang malapilak na wax gun na ulo, na walang silbi. Siya ang pinakamahina ngayon, Qin Shi, Qi, kung hindi ka kikilos, kailan ka maghihintay? Mahinang sigaw ni Jiang Chen, bahagyang nanliit ang mga mata ni Qin Shi, Qi, at nawala ang nakaw-alasong ambon si Jiang Chen ay sapat na ang lakas para maglakas loob, makipag head to head sa Scorpion King, mukhang ang taong ito ay talagang nasa dulo ng kanyang laro gaya ng sinabi ni Jiang Chen. Pagamat nag-aalangan siya sa kanyang puso, kumilos pa rin si Qin Qi. Sa sandaling ito, sa pagsasanib ng dalawang tao, ang Haring Scorpion ay hindi na kasing lakas ng dati. Ang pinakamahalaga ay ang kanyang kapangyarihan sa pagtatanggol ay bumagsak din ng malaki. Ang hinuha ni Jiang Chen ay ganap na tama. Upang lasonin sila, ginamit ng Scorpion King ang kanyang sariling laman at dugo upang maging makamandag na ambon. Ngayon ang kanyang lakas ay natural na limitado. Maging ang Tianlong Sword ni Jiang Chen o sibat ni Qin Shi, Qi, madali nilang natusok ang kanyang depensa. Ito ay ganap na hindi katulad ng dati kung saan kailangan nilang gamitin ang lahat ng kanilang lakas upang mag-iwan lamang ng ilang bakas sa kanyang katawan. Ang Scorpion King ay patuloy na umuungal, ngunit ang kanyang lakas ay hindi na makabalik sa kanyang sukdulan pagkatapos ng lahat. Naubus niya ang kanyang laman at dugo, at ang kanyang sigla ay lubhang nasugatan. Inakala niya na ang lahat ng mga taong ito ay malalason, ngunit nang makatagpo niya si Jiang ay isang mensing parang Chen. Ungol, uungol, ang dagendong ng Scorpion King ay puno ng ayaw, Ngunit paanong si Jiang Chen at Qin Qi ay mga ordinaryong tao lamang? Sa pagkakataong ito, tuluyan na siyang pinigilan, at dumarami ang mga sugat sa kanyang katawan. Halika sa akin, labanan ang Scorpion King na ito, at ipagiganti ang ating mga namatay na kapatid. Sigaw ni Yelu at ang lahat ng mga tao ng angkan ng Qingmang ay nagsimula sa kanilang huling pagsingil sa oras na ito sa harap nila Jiang Chen at Qin Chi Qi wala silang dapat ikatakot ngayon ang Scorpion King ay tunay na naging malambot na persimmon at maaaring manipulahin ng iba patuloy na pinupunit ng Tianlong Sword ang likod ng Scorpion King nag-iiwan ng madugong laman at dugo at sunod-sunod na bumagsak ang aura ng espada ilang oras na lang bago ito ipaubaya sa sarili nitong mga kagamitan sa sandaling mawala ang makamandag na ambun, si Jiang Chen ay nagsagawa na ng ganap na inisyatiba. Sa pagkakataong ito, ang Scorpion King ay talagang nagsimulang umatras ng tuloy-tuloy, at kahit na ayaw makipaglaban sa kanila. Ngunit, paano siya hinayaan ni Jiang Chen na umalis ng ganoon kadali? Sa oras na ito, ang Borderless Sword ay mas mahusay kaysa sa dati, pumatay sa buong lakas nito, na iniwan ang Scorpion King na ganap na hindi makatakas. Ah, maawa ka sa akin, Diyos. Maawa ka sa akin. Ang sigaw ng Scorpion King ay nakakadurog ng puso, at sa oras na ito, siya ay nahulog sa ganap na pagkawalang kibo at naghihingalo. Hinawakan ni Jiang Chen ang Heavenly Dragon Sword sa kanyang kamay at buong pagmamalaki na tumayo, parang Diyos, nilaslas ito sa ulo ng Scorpion King. Ang kanyang kabayanihan na hitsura at walang kapantay na momentum ay nagulat sa lahat sa angkan ng Mang kung hindi dahil kay Jiang Chen, bumagsak na sana sila, at walang mabubuhay sa mundo. Sa pagharap sa nakakatakot na Scorpion King na ito, ang kanilang mga puso ay nawala na ng pag-asa, ngunit ginawa ni Jiang Chen na mabawi nila ang kanilang tiwala. Sa kritikal na sandali ng buhay at kamatayan, nakita nila ang pagsasabwatan ni Qin Shi, Qi, isang bastard, at binigyan sila ng bagong buhay. Dumb bastard, Itong Scorpion King ay natalo na rin sa wakas, hahaha. -ha -ha. Panipi. Emph, ang dami niyang pinatay, dapat hiwa-hiwain siya. Panipi. Tama, hindi dapat mabuhay ang ganitong klase ng bastard. Kung ikaw, patayin mo siya, dapat mong hayaan siyang makuha ang parusang nararapat sa kanya. Maraming tao mula sa angka ng Chingmang ang napuno ng galit, at sa oras na ito, gusto nilang kainin ang kanyang laman ng buhay. Exalted Immortal, iligtas mo ang iyong buhay, Immortal, alam kong mali ako. Ang mahina at malungkot na boses ng Scorpion King ay umalingaungaw pa rin sa kawalan at sa paligid ng plaza, ngunit si Jiang Chen ay hindi nagdalawang isip, dahil kung hindi niya gagawin, mamatay, paano niya masusundan si Ching paano naman ang paliwanag ng Mangklan. Napakaraming tao ang namatay, lahat dahil sa Scorpion King. Walang anuman sa mundo, at walang gumagambala sa kanyang sarili. Maaari mo sanang ipagpatuloy ang pagsasanay dito ng mapayapa, ngunit gusto mo kaming lemunin. Mahirap ba? Hindi mo maaaring magkaroon ng intensyon na makapinsala sa iba. Dahil nagawa mo ang krimen ng pagpatay, kung gayon dapat mong malaman na kung mabaygo ka, mamamatay ka lamang. Mahina hong sabi ni Jiang Chen. Exalted Immortal, I beg you to spare me. Hanggat palayain mo ako, sasabihin ko sa iyo ang kayamanan sa altar. Sabik na sabi ng Scorpion King. Ang kayamanan ng altar. Sumimangot si Jiang Chen. Dito lumaki itong Scorpion na si Wang Ming. Mukhang alam niya kung ano ang naririto at kung anong klaseng kayamanan iyon. Kung hindi, hindi niya sasabihin ang ganoong sekreto sa oras ng kamatayan. Oo, ito ang kayamanan ng altar. Hindi ba't nandito ka para lang sa kayamanan ng altar? Panipi. Mataimtim na sabi ng Scorpion King. Hanggat palayain mo ako at hayaan mo akong mabuhay, sasabihin ko sa iyo ang lahat. Sa pagkakataong ito, nagkatinginan sina Jiang Chen at Yelu Udi. Medyo hindi, kapanipaniwala ang dalawa. Ang mga salita ng Scorpion King ay kapanipaniwala. Kung ito ay o hindi, talagang hindi nila alam. Ngunit ito ay isang hindi mapag-aalin langan katotohanan na siya ay pumatay ng napakaraming miyembro ng Qingmang Clan. Ngunit sa sandaling nag-aalangan si na Jiang Chen at Yellow Udi, unang dumating si Qin Shi Qi na may dalang sibat, at pagkatapos ay lumabas ang sibat na parang dragon, sa lakas ng pagkabasag ng kawayan, dumiretso ito patungo kay Huang Long at binaril ang Scorpion King, ang puso. Kuwag ang nagpupumiglas na boses ng Scorpion King ay lumitaw sa pandinig ng lahat, matigas at desperado. Sa sandaling ito, lumubog ang puso ni Jiang Chen. Kumilos si Qin Shi Qi nang walang pag-aalinlangan, nanilinaw na ayaw niyang malaman nila ang sekreto ng altar. Napakagandang lansihin, Qin Shi. Qi. Tinitigan siya ni Jiang Chen nang may malamig na mga mata. Lahat at isa't isa, lahat tayo ay mga halimaw sa loob ng libu-libong taon, sino ba ang walang magawa? Mahirap ba para sa akin, Shin Qi, ang lokohin mo? Hahaha, -ha -ha. marahang pinunasan ni Shin Qi ang sibat sa kanyang kamay at buong pagmamalaki na tumayo. Direktang nakatingin kay Jiang Chen at sa iba pa. Natatakot lang ang lalaking ito na ibunyag ng Scorpion King ang kanyang sekreto. Napuno ng galit si Chen Lu. Sinabi niya na tinapos niya ang buhay ng Scorpion King nang hindi man lang siya iniwan ng pagkakataong magpumiglas. Halata ang kanyang mga kilos. Naghahanap ka ng kamatayan. Shin Shi, kahit napatayin mo ang Scorpion King, hindi mo magagawang duminahin ang mundo. Itinutok ni Yellow Udi ang kanyang espada kay Shin Shi na may espirito ng pakikipaglaban. Lahat ng ito ay dulot niya. Ang angka ng Ching Mang ay dumanas ng mabibigat na casualty dahil sa makasariling pagnanasa ni Chin Qi, kung kaya't dinala niya sila sa sinaunang lupain ng usok ng beacon. Ngayon ay tila oras na sa wakas para maghiganti sila. Lahat, sumama ka sa akin upang labanan at ipaghiganti ang ating mga namatay na kapatid. Galit na umungal si Yellow Udi, nanguna at dumiretsyo sa Chin Chi. Qi. Wala nang masasabi pa ngayon. Ang Qin Shi na ito ay maraming intensyon, at siya rin, talagang may ulterior motives na niloko niya ang Scorpion King sa mga oras na ito. Hahaha, tingnan natin kung mabibitag mo ako sa pagkakataong ito. Sigaw ni Qin Shi, hawak pa rin ang kanyang sibat, galit na nakaturo sa langit. Six Ons of the Apocalypse Ang sibat ni Qin Shi ay nakaunat ng daan-daang talampakan gamit ang matalim na gilid nito. Napatuloy na pinupunit ang porma ni Jiang Chen. Sa oras na ito, naubos na rin ang lakas ni Jiang Chen. Pagamat sapat na ito para suportahan ang porma kahit na matrap niya si Qin Shi, Qi, hindi na ito makakatulong ngayon. Bukod dito, alam ni Jiang Chen na ang Qin Shi Qi na ito ay dapat magkaroon ng maraming mga sekreto, kaya nagpakawala lang siya ng tubig, inalis ang halos lahat ng kapangyarihan ng porma sayon, at kasabay nito ang pagpapakita ng kahinaan ng kalaban, na ipinaramdam ni Qin Chi Qi na hindi sapat ang kanyang porma sayon para matrap siya. Ngunit si Qin Chi Qi ay walang anumang pag-aalinlangan, at ang kanyang sibat ay nabasag ang kalangitan. Ang porma sayon ni Jiang Chen ay kinain din niya ng hakbang-hakbang, unti-unting nabasag, at nagkalat sa lahat ng direksyon tulad ng mga alon ng tubig. Mabilis na umatras si Qin Chi Qi at dumiretsyo sa altar. Nasira ang porma sayon, napaatras si Jiang Chen ng dalawang hakbang, pinunasan ng dugo sa gilid ng kanyang bibig, ang kanyang mga mata ay malamig at matalim na parang kutsilyo. Are you okay, little friend Jiang Chen? Nagmamadaling humakbang si Yelo Udi at nagtanong. Umisi si Qin Qi at hindi nagabala na bigyang pansin si Jiang Chen at ang iba pa. Ngayon ay wala na siyang oras para ipagpatuloy ang pagkakasalikop sa kanila. Inilagay niya ang isang hugis diamante na jade na palawid sa stone platform. Ang jade pendant ay malalim na nakaimbed sa ang platapormang bato. Sa isang iglap, ang lahat ng mga estatwa ay umatras, at isang pinto sa impyerno na direktang patungo sa ilalim ng lupa ay bumukas kaagad. Tumalun pababa si Qin Shi, Qi, at sa oras na ito, mabilis na lumipad si Jiang Chen at ang iba pa, ngunit sa huli ay hindi pa rin nila nahuli ang buntot ni Qin Shi. Qi. Pumasok si Jin Qi sa ilalim ng altar ng palasyo sa ilalim ng lupa, ngunit pinagiwalay sila ng its outside. Dumilim ang mukha ni Jiang Chen. Gustong gusto ng lalaking ito na kumain magisa. isa Ngayon ay hindi na sila makamove forward. Ganap silang nakaharang. Lahat ay nakapalibot sa altar. May halijing bato sa gitna, isang haligi na nakataas sa langit, at siyam na upo ang bato sa paligid nito, at ang siyam na taong mukhang mabangis, o siyam na iba't ibang anyo ng pag-iral, ay mas nangingibabaw at hindi mapigilan. Wala nang uka para sa jade pendant sa gitna ng stone platform. Hindi alam ni Jiang Chen kung anong uri ng pag-iral ito. Noong una ay nagkaroon siya ng pagkakataong malaman, ngunit hindi niya inaasahan na papatayin ni Qin -Chi ang Scorpion King ng direkta sa kritikal na sandali at patahimikin siya. Ano ang dapat nating gawin ngayon? Mukhang malungkot si Yellow Udi. Nagpunta rito si Qin Chi Qi dahil sa kanyang reputasyon, at tiyak na hindi ito walang batayan. Puong puso siyang pumunta rito, at naplano na niya ang lahat ng ito. Tila ang yung Qingmang Mang Clan ay dapat magkaroon ng isang malaking sekreto. Umiti si Jiang Chen sa kalahati buong pusong. Tumingin kay Yelo Udi, Chief Ye, ang iyong angka ng Qingmang, Mang, mayroon ka bang mga alamat tungkol sa sinaunang panahon? Natigilan si Yelo Udi saglit, pagkatapos ay nagbigay ng isang mapait ng na ngiti. Nagbibiro ang munting kaibigang si Zhang Chen. Mula nang lumaki tayo sa Kuimu Planet, ang ating Qingmang Clan ay dumanas ng maraming krisis. Yaong mga halos hindi na nakaligtas, at naipasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon, ay hindi makakatakas sa sumpa na hindi mabuhay ng libo-libo, ng mga taon nang hindi umaalis sa Kuimu Planet. Ikaw kung gusto mong pag-usapan ng tungkol sa mga alamat, meron talaga. Anong alamat? Bahagyang pinaikit ni Jiang Chen ang kanyang mga mata. Ito ay isang alamat tungkol sa dalawang Diyos ng digmaan. Sabi ni Yellow Udi na may matalim na tingin. Ares Legend. Hindi mapigilan ni Jiang Chen na sumimangot. Tila ang mga bagay sa Kaimixing ay medyo komplikado. Clan Chief Ye, pakisabi sa akin, Napatingin si Jiang Chen sa siyam na upo ang bato sa paligid niya at nag-iisip na sinabi. Matagal na raw ang nakalipas, walang gaanong bagyo sa Kuimu Planet, lalo pa ang napakaraming natural na sakuna. Sa kabaligtaran, noong panahong iyon, ang Kuimu Planet ay puno ng mga ibon na umaawit at mga bulaklak na mabango. Maraming tao ang payag upang pumunta rito, maging ito ay para sa pagtatanim o paglilibang at ang bakasyon ay napakakomportable, at maraming espiritual na mga hayop dito, at lahat ay lumalaki. Panipi, gayon paman, saan man may mga tao, tiyak na mayroong mga ilog at lawa, at mayroong marami pa ring alitan, pero lahat sila ay banggaan ng iba't ibang lahi. Pag-agaw lang ng lupa, at itinuring na mapayapa. Ngunit biglang may nangyari, dumating ang Yuklan, na isang malaking sakuna para sa mga tao ng Kuimu Planet mula noon, nagsimulang salakay ng New ang mga mapagkukuna ng ating Kuimo Planet. Sa mabilis na paglawak, pagsunog, pagpatay at pagnanakaw, hanggat ito ay isang kayamanan ng langit, materyal at lupa, tatanggapin nila ito sa kanilang mga bisig. Bilang hanggat ito ay ang Cave Heaven Paradise, dapat mayroong isang lugar para sa mga tao ng New Clan. Sabi ni Yellow Udi sa mahinang boses. Tuldok. Sila ay mga tulisan at magnanakaw. Pinaliktad nila ang ating buong planeta ng Kuimo. Ang mga halimaw sa ating buong planeta ng Kuimo ay nasa kadiliman. Sila ay mga hayop lamang. Ang mga taong mula sa tribong Yu ay hindi karapat-dapat na tawaging tao. Yeah! Pinanggit ni Ludi ang Yu Clan, ang kanyang mukha ay puno ng paghihiwalay at pagpatay na layunin. Mula dito, makikita na ang Yu Clan na ito ay malamang nagumawa ng maraming pinsala sa kanilang Kuimoksang. Sa oras na ito, sinabi ng mga tao ng U-Clan na nakahanap sila ng kayamanan sa ating planetang Kuimo, napakaraming napakalakas na tao ang dumating at gustong kunin ang ating planetang Kuimo bilang kanilang sarili. Narinig ko lang ang tungkol dito. Mukhang ang U iniutos ng Klan ang planong poksain ang lahat ng mga anyo ng buhay sa buong planeta ng Kuimo ay tinawag na Assassination Star Plan. Pagkatapos noon, ang kanilang mga patayan ay naging mas matindi, at hindi mabilang na buhay ang namatay sa kanilang mga kamay. Si Jiang Chen ay may buong mukha din. Tuldok. Sa mabangis na tingin, ang tribong Yu na ito ay hindi naging mabuting ibon mula sa simula hanggang sa wakas. Tila naging pampublikong kaaway ito ng sangkatauhan. Talagang isang himala na sila ay mabubuhay. Si Jiang Chen ay pumatay ng maraming tao sa Yu clan, Ngunit tila marami pa rin yuklan na aktibo sa eternal na mundo, at napakarami sa kanila. Isa sa kanyang matagal na hinahangad ay na isang araw ay magagawa niya patayin ang lahat ng yuklan at mayroon pa ring kawalang hanggan. Mapayapa ang mundo. Ngunit sa oras na ito, nang ang buong Kuimu Planet ay nasa matinding kahirapan, isang walang katulad na Diyos ng digmaan ang dumating sa ating Kuimu Planet na parang Diyos na bumababa mula sa langit. Mula noon, ang tagsibol ng ating Kuimo planet ay dumating. Sa oras na iyon, ang mga demonyo ng ating Kuimo planet ang mga hayop ay inapi ng Feather Clan at hinihingal na. Sa ilalim ng Assassination Star Project, maraming mga extinct na lahi ang lumitaw. Talagang trahedya at madilim. Ang hitsura ng taong iyon ay nagbigay sa amin ng pag-asa. Isang kamay ang ang lalaking may hawak ng sibat ng digmaan ay lumisan sa buong mundo at hindi natalo. Walang sinuman sa angkan ng Yu ang maaaring maging kalaban niya. Nagpatuloy siya sa pagpatay, walang iniwang damo na tumutubo saan man siya dumaan. Lahat ng nasa angkan ng Yu ay natakot sa balita. Isang sibat ng digmaan, tinusok ang langit sa loob ng pitong araw na iyon, ang Feather Clan ay nagdusa ng hindi mabilang na mga casualty. Nakikita bilang pitong araw ng dugu, ang sibat ng digmaan ay nabahira ng dugu ng walang katapusang feather clan na mga tao, ngunit iniligtas niya ang mga katutubo sa Kuimu Planet. Malugod siyang tinanggap ng lahat ng halimaw at halimaw at nagpapasalamat sa pag-asa at liwanag na hatid niya sa atin. Mula noon, naging bagay na siya sa pagsamba ng lahat ng ating lahi at sinasamba rin natin bilang isang ninuno. Kung wala siya, lahat ng halimaw sa Kuimo Planet ay napatay na sana ng Yuklan. Panipi. Sabi ni Yellow Udy na may nakakakilabot na boses at sobrang seryoso. Ang tinaguriang ang ninuno na ito ay napakataas sa kanyang puso. Pagamat hindi pa nakita ni Yellow Udy kung anong uri ng biyaya ang walang katulad na Diyos na ito mula pa noong unang panahon, siya ay lubos na gumagalang sa maalamat na ninuno na ito. Hindi napigilan ni Jiang Chen na makaramdam ng kung ano sa kanyang puso. Hawak niya ang isang battle spear at dala ang kapangyarihan ng mga bituin. Si Senior Long Tu kaya. Iniunat ni Jiang Chen ang kanyang kamay at hinawakan ito at ang Dragon Bone. Battle lumitaw ang sibat sa kanyang kamay, tumingin si Jiang Chen kay Yellow Udi at nagtanong sa mahinang boses. Ito ba itong sibat ng digmaan? Panipi ang mga salita ni Jiang Chen ay nagpanginag kay Yellow Udi, humigpit ang kanyang mga mag-aaral, at patuloy na tumitibok ang kanyang puso. Bilang pinuno ng angka ng Qingmang, nakita niya ang larawan ng Dragon Bone War Spear, na ipinasamula sa mga ninuno ng Qingmang Clan. Oo, hindi makapaniwalang tumingin si Yellow Udi sa Dragon Bone War Spear sa kamay ni Jiang Chen, at labis na nasasabik. Panipi. Ito, ito, ito. Ito ba ang Dragon Bone War Spear na ginamit ng ninuno ng mga Diyos pabalik, tapos panipi? Hindi lamang si Yellow Udi, kundi pati na rin ang lahat ng mga tao ng Qingmang Clan ay labis na nasasabik. Marami sa kanila ang nakakita ng Dragon Bone War Spear sa mga kamay ng mga ninuno ng mga Diyos sa Ancestral Temple. Nang hawakan ni Jiang Chen ang Dragon Bone War Spear, sa sandaling iyon, bigla nilang napagtanto sa kanilang mga puso, at sila ay labis na nasa sabik. Ito ba ang inapo ng kanilang mga ninuno? Ito ba ang taong matagal nilang hinihintay ng tahimik? Dragon Bone Spear, ito ang ginawa ng aking Panginoong. Long Fu binigyan mo ako, panipi. Sabi ni Jiang Chen sa malalim na boses, puno ng paggalang ang kanyang mga salita kung hindi dahil sa food prison palas at nagbabago ang mga bituin, hindi siya makakarating ng ganito. Ang kabaitan ni Senior Long Futo sa kanya ay ganoon din, kasing laki ng bundok. Noon, si Jiang Chen noong una siyang pumasok sa walang hanggang mundo, hakbang-hakbang siyang naglakad hanggang ngayon, lahat ay dahil tinulungan siya ng mga bituin at naging matagumpay siya. Talaga bang Dragon Bone War Spear sa mga kamay ng mga ninuno? I didn't expect it. It turns out that Jiang Chen is our ancestor. Panipi panipi. We all wrong blamed ancestor Jiang Chen. It's really inappropriate. Panipi. Tama. Gusto ko talagang sampilan ang sarili ko. Ancestor Jiang Chen, patawarin mo sana kami. We have all false accused you. Panipi. From now on. In sa wakas, si ancestor Jiang Chen ang aming pinuno. Kiniling sa amin ni Ancestor Jiang Chen na pumunta sa silangan, ngunit hinding-hindi kami pupunta sa kanluran. Sa pagkakataong ito lang talaga nalaman ng mga tao ng Qing Mang Clan kung sino ang kanilang mga ninuno. Ang lahat ay labis na nasa sabik. Noong una ay akala nila na si Qin Qi ay peke at nawala ang kanilang gulo god, ngunit ngayon ay tila ang ninuno na si Jiang Chen ay ang taong tahimik nilang hinihintay. Para sa kanila, Talagang nakakahiya na i-frame ang ninuno ni Jiang Chen noon, ngunit ngayon kahit ang Dragon Bone War Spear ay lumitaw sa kanyang kamay, at lahat ng problema ay nalutas. Ang mga mata ni Yellow Udi ay puno ng paggalang. Sa oras na ito, ang taong hinahanap nila ay talagang nasa harapan nila. Ito ay isang kabiguan. Halos ituring nila ang ninuno ni Jiang Chen bilang isang kaaway. Para sa kanilang angka ng Qingmang, ito ay simpleng isang malaking bagay. Nakakahiya. Inanod ng baha ang Dragon King Temple, at hindi na makilala ng isang pamilya ang isa't isa. Lumuhod ang lahat, sigaw ni Yellow Udi sa malalim na boses. Daan-daang miyembro ng angka ng Qingmang ang lahat ay lumuhod sa lupa na may mga mapait na ekspresyon sa kanilang mga mukha. Pakiusap, patawarin ng mga ninuno ang aming mga kasalanan. Gamit ang Dragon Bone War Spear sa itaas, mangyaring tanggapin ang aming pagsamba. Pinangunahan ni yeloudi ang lahat ng mga tao ng angkan ng Mang at lumuhad ng mabigat. Sumimangot si Zhang Chen at sinabing may mapait ng iti. Mas mabuting bumangon ka kaagad, hindi talaga ako sanay, ngunit huwag kang mag-alala, hindi kita pababayaan. Dahil tinulungan ka rin ng aking Panginoon na makalusot. Ang mga paghihirap noon, hindi na ako uupo at wala nang gagawin sa pagkakataong ito. Mabilis silang tinawag ni Zhang Chen. Sa oras na ito, sa wakas ay naayos na si Diluo, at nasasabik siya na hindi niya mapigilan ang sarili. Sinabi ko lang na ang ninuno ni Jiang Chen ay ninuno natin, ngunit wala ni isa sa inyo ang nakinig. Ngayon alam na ninyong lahat na mali kayo. Si Diluo ay may pagmamalaki tulad ng isang bata na kumain ng candy. Napapaligiran ng lahat, siya ay puno ng pagmamalaki. Kasama si Ancestor Jiang Chen dito, tiyak na hindi tayo babalik ng walang tagumpay sa pagkakataong ito. Itinaas ni Yelo Udi ang kanyang mga braso at halata ang kanyang punonibik. Si Jiang Chen ay mukhang walang magawa, ngayon ay mayroon siyang mabigat na responsibilidad sa kanyang mga balikat. Kung gayon, ano ang sumunod na nangyari? Hinawakan ng aking Panginoon ang Dragon Bone War Spear at pinatay ang napakaraming tribo ng Yu. Paano mangyayari ang ganito mamaya? Ngayon ang buong planeta ng Kuimo ay naging puno ng mga butas, at ito ay isang walang kwentang planeta. Pituin, Panipi Tanong ni Jiang Chen na may team time na boses. Tama si Ancestor Jiang Chen. Hindi pa tapos ang usapin. Gayunpaman, si Ancestor Longfu Tu ay talagang bumaba sa lupa at hindi natalo. Pinatay niya ang daan-daang libong yukla na tao at sa wakas ay binigyan tayo ng kaimixing peace. Pagamat maraming halimaw ang patay, karamihan ng mga halimaw sa kaimixing ay napanatili kong tutusin, at sa paglipas ng panahon, dahan-dahan silang makakabalik sa kanilang kasaganaan. Ang mga ninuno ng Longfuto ay muling itinayo ang kaimixing para sa atin, at sila rin natuklasan namin ang maraming pinagpalang mga lugar at yungib, Ngunit ang magagandang bagay ay maaaring mangyari, at ang mabubuting tao ay maaaring hindi magantimpalaan. Lalong nagalit si Yellow Udi habang nagsasalita siya, at halatang hindi na niya makontrol ang kanyang emosyon. May nagdudulot ba ng gulo? Lalong nagiging curious din si Jiang Chen. Mukhang nag-iwan ng baka si Senior Longfuto sa Kuimu Planet. Sa oras na ito, biglang lumitaw ang isang lalaking nakaitim. Sinasabing nang galing siya sa G.U.U. World. Sinabi niya na ang ninuno ni Longfuto ay masyadong mamamatay tao at nais siyang supilan. Gayunpaman, ang ninuno ng Longfuto ay tiyak na tumanggi, at isang naganap ang malaking labanan. Sumabog, nakakamangha ang lakas ng ninunong si Longfuto. Kahit na ang isang malakas na lalaki na nag-aangking mula sa Nine Netherworld ay hindi kalaban ng senior Longfuto ilog at naging sanhi ng pagbagsak ng oras at espasyo, ang mga bundok at ilog ay umiikot, at ang sakuna ng Kuimustar ay lumitaw sa oras na ito. Pagamat sinubukan ni Sr. Longfuto ang lahat ng kanyang makakaya upang iligtas ito, wala itong pakinabang. Sa oras na ito, ang lalaki in black from the GUU world came again, and they also bring another person. Narinig ko sa lalaking nakaitim na ang isa pang malakas na lalaki ay tinawag na Nine Supremes at tinawag ding God of War. Sa kanilang dalawa na nagsanib puwersa, kahit na ang ninuno ni Longfu Tu ay naiwasan lamang ang kanyang matalas na gilid, at sa oras na ito, muling bumagsak si Kaimixing. Ang lahat ng orihinal na kagandahan ay naging kalupitan sa mundo. Hindi mabilang na mga halimaw ang bumagsak, bumagsak ang mga bundok, sumabog ang mga bulkan, at mga bagyo, ay hindi kilala. Muling nahulog ang Chimixing sa krisis. Sa huli, ang mga ninuno ng Longfuto ay natalo. Lumayo, at ang natitirang dalawang tao, ang panginoon ng Nine Netherworld at isang malakas na tao na kilala bilang ang Nine Supremes, ay talagang naglunsad ng isang opens iba. Ang labanan sa pagitan nilang dalawa ay ganap na napunit ang Chimixing at naghulog sa ating Chimixing sa isang bitag. Sa matinding kagipitan, wala pang isang libong taon na ang nakalilipas, ang orihinal na kahangahanga at kaakit-akit na Kuimu Star ay unti-unting bumaba, at parami ng parami ang mga natural na sakuna ay nagsimulang masira ang ating Kuimu Star. Ang mga henerasyon ng mga halimaw at hayop ay namatay din sa trahedya na kamatayan. Unti-unti, sampu-sampung libong taon na ang lumipas, at lahat ng mga nilalang sa Kuimu Planet ay namatay. Kung wala ang mga nilalang na ito, ang mga halimaw at hayop na umaasa sa isa't isa para sa kaligtasan ay ganap na mawawala upang mabuhay, sa huli, ang ating Kuimu Star ay hindi nakaligtas sa kanyang malas at naging isang tunay na waste star. Panipi, sabi ni Yelo sa sobrang galit at galit na tono, ngunit pagkatapos ng lahat, nakaraan na ang lahat. Ngayon, ano ang magagawa natin? Naging ganito si Kuimu Shing walang makakatulong, kahit si Long Fu Tu, panghuling sitwasyon. Ngunit ang higit na ikinagulat ni Zhang Chen ay, sino ang dalawang taong ito na tumalo kay Senior Long Fu Ang Senior Long Fu ay isang pag-iral na kahit ang Panginoon ng Kawalang Hanggan ay lubos na kinatatakutan. Ang dalawang taong ito, gaano ba ito kalakas? Ang sabi ng isa na mula sa Nine Netherworld, at ang isa ay tinatawag na Nine Supremes. Ano ang malapit na koneksyon sa pagitan ng dalawang taong ito? Hindi alam ni Jiang Chen, ngunit sa oras na ito, alam niya ang sekreto ng Kuimustar, malayo sa being as simple as I imagined. Saan ba nagpunta yung dalawang taong yun sa huli? Tanong ni Jiang Chen. Panipi, hindi ko alam. Narinig ko sa mga ninuno ko na baka sabay silang namatay. Ang dalawa sa kanila ay nakikipagkumpetensya din para sa kayamanan ng Kaimixing. Hindi ko alam kung anong klase kayamanan iyon. Ngayong lumipas na ang maraming taon, ang mga bakas ay matagal nang natanggal. Ang dalawang tao naman, matagal na silang nawala. Panipi. Sabi ni Yeloudi na may matinding damdamin. Nga pala, nasaan ang ninuno ni Jiang Chen at ang ninuno ni Longfu Tu? Nasaan na ang matandang senior niya? Panipi. Umiling si Jiang Chen. Namatay na ang aking panginoon. Sino sa mundo ang mabubuhay man. Ang mundo ay walang hanggan, ngunit hindi ito magtatagal magpakailanman. Panipi. Si Yelo Udi ay nahihiya at labis na nalungkot, at tahimik na tumango. Ang dalawang lalaking iyon ay dapat na napakapangangilabot at lubhang makapangyarihan, ngunit ang siyam na upo ang bato ay medyo kawili-wili. Iniiwan basila ng tinatawag na siyam na si Prims? Ang altar dito ay kakaiba rin, kahit alin sa Nine Netherworld o ang Nine Supreme Beings, kailangan kong pumunta at tingnan at least para maputol ang sumpa mo. Sabi ni Jiang Chen sa malalim na boses, kung walang mangyayaring hindi inaasahan, ang dalawang taong iyon at si Long Futu at the Singers ang ipinaglalaban ay dapat ang ubod ng bituin. Tila ang dalawang taong iyon ay dapat na mga makapangyarihang lalaki sa parehong antas ng Senior Long Tu. Ang kanilang lakas ay higit pa sa kung ano ang maaari kong hulaan ngayon. Salamat, Ancestor Jiang Chen. Bukhang nasa sa Bixie si Luudi. Ang lakas ni Ancestor Jiang Chen ay higit na lumampas sa kanyang inaasahan. Kahit nasa tuktok ng antas ng bituin, nagawa pa rin niyang labanan ang kalahating hakbang na antas ng nebula na Qin Qi. Gaya ng may isip mo, ang tagapagmana ng mga ninuno ng Longfuto ay dapat na pambihira. Hindi mo ako kailangang pasalamatan. Ngayon ay dapat nating malaman agad kung paano napunta ang Qin Shi Qi na ito sa ilalim ng altar. Sabi ni Jiang Chen sa malalim na boses, patuloy na pinagmamasdan ang paligid. Nawala si Qin Shi, Qi, at ngayon ay kailangan niyang hanapin ito, sa lalong madaling panahon. Siya, at siya lamang, ang nakakaalam ng sekreto ng pagpasok sa altar na ito, Ngunit ang siyam na kataas-taasang tao na ito ay dapat na nauugnay sa siyam na upo ang bato, at ang siyam na malamasamang pag-iral, sila ba ang maalamat na siyam na kataas-taasang tao? Hindi alam ni Jiang Chen, hindi alam ang lahat, at kahit si Luo Udi ay hindi makapagdala sa kanya ng maraming impormasyon. Ngunit at least ngayon, alam na ni Jiang Chen ang relasyon nila ni Sr. Longfu Tu, at alam din niya na malamang na mayroon pa ring stellar core sa Kuimu Planet. At malamang na ang kayamanan na hinahanap ni Qin Qi ay iyon din. Huminga ng malalim si Zhang Chen, at ngayon ay umaasa na lamang siya na ang kanyang natal star soul ay makakahanap ng pasukan. Inilabas ni Zhang Chen ang kanyang natal star soul at sinimulang punuin ang buong parisukat, hinahanap ang pasukan sa altar. Pagkatapos matanggal ang mga layer ng mga layer, ang presyon sa natal star soul ni Jiang Chen ay tumataas din, dahil sa walang awa na paghahanap na ito, ang ang pagsisiyasat na hindi nakuha ang bawat patak ay medyo masakit para kay Jiang Chen, dahil ang kanyang natal star soul ay hindi nakaligtaan kahit isang bakas. Sa wakas, nagbayad si Huang Tian, at sa wakas ay natagpuan ni Jiang Chen ang pasukan sa ilalim ng entabladong bato na binabantayan ng siyam na upo ang bato, sa katumbas na platapormang bato, at sa ilalim ng pader ng lungsod sa sulok ng plaza, mayroong isang napakatagong slab ng bato. Lumipad pataas si Jiang Chen at hinati ang daanan sa pamamagitan ng isang suntok mula sa kanyang palad. Ang lahat ng mga pader ng batong lungsod sa loob ng radius na 10 metro ay nabasag, at isang napakalalim na kuweba ang lumitaw sa harap ng lahat. Ito na. Tumingin muli si Jiang Chen kay Chen Luo at sa iba pa, at mabilis na lumipad pababa. Sa harap ng ninuno ni Jiang Chen na si Zuyo, lahat ay tumalon sa kuweba kasama si Jiang Chen nang walang pag-aalinlangan. Matapos makapasok si Jiang Chen at ang iba pa sa ilalim ng lupa, agad silang nakakita ng isang nakakagulat na eksena. Mayroon pa ring siyam na upo ang bato dito, ngunit ang isa sa mga ito ay nasira, at ang isa ay ang huling siyam na kataas-taasang tao, na siyang sinabi ni Yelo Udi, taong nagsabi. Sa ilalim ng batong altar, mayroon ding isang maliit na parisukat, ngunit sa pagkakataong ito ang maliit na parisukat ay hindi gaanong komplikado at komplikado. Mayroon lamang siyam na upo ang bato, at isang jade slip ang nakalagay sa bawat isa sa siyam na upo ang bato. Wala nang iba, ngunit ngayon ay walo na lamang ang natitira. Ito dapat ang lugar kung nasaan ang ikasyam na kataas-taasang Panginoon. Sabi ni Jiang Chen sa malalim na boses, na maraming iniisip sa kanyang isipan, at hindi rin siya nang ahas na maliitin ito, ngunit wala silang nakitang bakas ng chin. Chi Qi pa. Sa patuloy na paglalakad pasulong, sulong, mayroong isang napakalaking underground corridor. Sa magkabilang gilid ng corridor, mayroong dalawang napakahiwagang estatwa ng halimaw na nagbabantay dito. Hindi pa ito narinig ni Jiang Chen. Parang kabayo pero hindi kabayo, parang baka pero hindi baka, parang dragon pero hindi dragon, hindi niya alam kung ano yun. What the hell is this? Kumunot ang nuuni, Jiang Chen. Ito ang angkan ng puting mula pa noong unang panahon. Gayunpaman, ang sigla ng angkan ng puting ay hindi gaanong matibay kaysa sa ating mga Asher Monkey. Sa makatuwid, Pagkatapos ng nakakagulat na laban ng iyon, ang angkan ng puteng ay nawala hindi nagtagal. May kaugnayan ba ito sa puteng angkan? Si Yellow Udi ay napakaingat din, ngunit hindi siya nang ahas na magsabi pa, kaya mas mabuting sundin ng tapat ang mga ninuno ni Jiang Chen. Ang angkan ng puteng. Pulong ni Jiang Chen at nagpatuloy sa paglalakad pasulong sa kahabaan ng koridor. Ang magkabilang gilid ng koridor ay natatakpan ng mga kalansay na naging dahilan para hindi komportable ang mga tao. Ang mga kalansay ay napakalaki at mukhang lahat sila ay malaking halimaw. Oo, tumingin si Jiang Chen at nakita niya na ang kalansay ay tila katulad ng halimaw na hayop ng Puteng Clan na binanggit ni Yelu noon. Ang mga bangkay ng mga halimaw dito ay tila lahat ay Puteng. Jiang Chen Chen, aniya sa malakas na boses, at tahimik na tumanggaw ang lahat. Napakaraming bangkay ng puteng, halos daan-daan o libo-libo, sa buong daan. Talaga bang mahina ang angka ng puteng gaya ng inaakala ko? Naaalala ko na napakalakas ng angka ng puteng. Ang napakalaking angka ng puteng ay lumaki na. Paano silang lahat mamatay dito? Si Yellow Udi ay labis na naguguluhan. Tuldok. Kaya, parang hindi karaniwan para sa napakaraming puteng na may dito. Tanong ni Jiang Chen. Mukhang lahat ng puteng na ito ay namatay na bali ang leeg. Hindi sila namatay dahil sa natural na dahilan o nasugatan ng mga sakuna. Sinuliyapan ni Jiang Chen ang halos lahat ng mga bangkay ni Puteng, ngunit wala siyang nakitang ibang bakas. Iyon ibig sabihin, lahat sila ay namatay na bali ang kanilang mga leeg at lahat sila ay maayos na inilagay sa magkabilang gilid ng koridor na talagang hindi kapani-paniwala. Ancestor Jiang Chen Ibig mo bang sabihin na ang puting Clan ay hindi kinakailangang mamatay mula sa natural na sakuna o natural na pagkalipol, ngunit pinatay ng iba? Bukhang naintindihan ni Yelo Udi ang ibig sabihin ng ninuno na si Jiang Chen. Hindi maitatanggi ang posibilidad na ito. Tumango si Jiang Chen. Ang angka ng puting ay talagang isang napaka nakakatakot na pag-iral. Sinasabi na ito ay isa sa apat na dakilang halimaw noong unang panahon. Ito ay napakapambihira. Ang kanilang pagkalipol ay palaging isang misteryo. Hanggang ngayon, walang nakakaalam tungkol dito. Tila ang bagay na ito ay may isa pang nakatagong kwento. Tahimik na tumanggaw si Yellow Udi, ngunit ngayon ay hindi na pinagkakaabalahan ni Jiang Chen ang kanilang pagkamatay. Ang hinahanap niya ay si Qin Shi, Qi, ang sekreto nitong underground na altar. Ang tanging Scorpion King na nakakaalam ng secret, pinatay pa siya ng bastard na si Qin Qi. May galaw ba? Terrell na. Sabi ni Jiang Chen sa malalim na boses, kumunat ang nuo, at mabilis na lumipad palayo, dumiretso sa dulo ng koridor. Lahat ng mga tao mula sa angkan ng Mang ay nagmamadali ring sumunod. Naramdaman ni Jiang Chen na tila may boses sa kanyang harapan, malamang ay si Qin Qi. Ang taong ito ay matagal nang nakapasok, at ngayon ay makatawid lamang sila ng ilog sa pamamagitan ng pagdama ng mga bato. Tumakbo si Jiang Chen at ang iba pa ng ilang milya bago umabot sa dulo ang mga nakapalibot na koridor. Unti-unting nawala ang mga bangkay ng Puteng Clan sa kanilang paligid, ngunit nakarating sila sa isang mas malaking underground square. Ang paligid ay walang katapusan, tulad ng isang kwebo sa ilalim ng lupa. Sobrang laki. Napakalaki nito kaya napakaliit ng mga tao. Ang paligid ay napuno ng lava, at ang maapoy na agos ng hangin ay patuloy na umaagos sa paligid, na nagpaparamdam sa mga tao ng sobrang init. Lahat maliban kay Jiang Chen ay pawis na pawis. Ito talaga ang ilalim ng magma. Talagang hindi ka panipaniwala. Sabi ni Diluo na nanlalaki ang mga mata. Ang nakapalibot na magma ay parang dagat ng apoy. Sa magma, ang natitirang mga piraso ng lupa ay tila babagsak kahit saan, time, nahulog sa magma at nagsanib sa isa. Oo, parang lahat ng lava, at walang anumang kayamanan. Ano ang gustong makuha ni Chin Chi? Panipi. Mahirap sabihin, ngunit hanapin mo lang siya. Ngayon ay may lava sa paligid, at maaari tayong, t get close at all. The front halos umabot na sa 10-10,000 degrees ang. Temperatura ng magma. Kung lalapit tayo, malamang matutunaw tayo. Huwag pansinin ito. Kaya nating pigilan ito. Saglit, ngunit kapag umalis ka na, wala nang babalikan. Puno ng kataimtayman ang mukha ng bawat isa. Pagamat maaari silang umasa sa kanilang sariling lakas ng pinagmulan upang lumaban sa saglit, hindi nila mapigilan. Sa sandaling maubos ang lahat ng enerhiya, pagkatapos ng pinagmulan ng chi, kung gayon, malamang na mamatay siya ng walang libingan. Nasaan si Chin Chi? Qi? Lumiwanag ang mga mata ni Chen Lo at nadiskubre na niya ang Chin Qi sa isang magma island sa di kalayuan. naka si Chin Qi doon, tila binabawi ang kanyang pinagmumula ng enerhiya.